nami sa Look. Balay nila Ibunyok. Balay nila Ibunyok. Muna siya ang among tabay. For how many years kami dito? Ito. Yung balon, napakalalim dito. Dito kami, talaga, dito kami nabubuhay. 20 years ago. Hindi lang 20. Di ba? Pila naman ko karon? Ay, 30. Sorry. I am 35 next year. So 30 years. So here we are. Sige lang, kagingnan lang ito niya, Dayday. Tingnan lang, huto na. Inakananag ko na ni Kaya Dayday na nangit. So, here we are. Nandito na kami. Mani siya ang kaliguan dito sa Look.